Check it, it's now 29 minutes after 6 o'clock in the evening. Magandang gabi! Luzon, Visayas, Mindanao, and worldwide wave. Manong driver, maraming salamat. Ikaw, ala nang iba pa. Yahoo! Ikaw na may hawak ng manibela, maraming salamat sa pagtutok dito. Siyempre sa 90.7 Love Radio. Sama-sama tayo hanggang alas 9 ng gabi! Yes, sir! Hanggang alas 9 po ng gabi. Akong bahala sa tugtugan. Akong bahala sa tawanan. Aray! Bakit ay, peste ka? Ikaw lang mag-isa? Ang ibig kong sabihin, kaming bahala. Arago! Tapos, bakit kaming bahala? Yung narinig ko, akong bahala. Solo mo? Nagkamali lang tang. Sorna. Peste kalbo ka, baka dinodog style mo lang ako, ha? Kaya lang, tang. Mali yung term na ginamit mo, tang. Hindi dog style, iba yun eh. Baka ang ibig mong sabihin, dinodog show kita. Magkaiba, Manong, i-explain ko lang sa iyo, Uncle, ha? Magkaiba po ang dog show. Pag sinabi kasing dinodog show ka, mga terminologies na mga kabataan yan, pag sinabing, oy, dinodog show mo ko, parang dinojoke. Eh, yung binanggit ni Tanghenyo, dinodog style, iba yun. Bad yun! Ano ba? Saya! Clap your hands! Saya! Clap your hands! Ay, batiin lang natin. Shout out sa mga bisita natin dito, mga pogi, oh. Ayan, shout out kay Mark Kenneth De Vera, kay Marco Awayan, tama ba? Tsaka kay Ezekiel Diana. Tsaka siyempre kay Boss Michael Justin. May gusto ba kayong shout out? Mga chicks na batiin? Hindi, shout out kayo, dali! Bilis! O, dali! Lapit sa microphone, sino gusto? Dali! Huwag na mahiya! Go na, pagkakataon nyo na to! Go na! O, Di Vera, dali, lapit na! Bilis! Okay, sige, sino babatiin mo? Shoutout sa mga chicks ko dyan. Sino sila? 5 sila eh. Oh, pangalanan mo? Wag na. Shoutout na lang sana, pabait sila. O yun? Wag niyo akong hulihin, ah. Okay, sige. Alright, mga kabisyo, ito pag-usapan natin to dahil ito mga bata to, mga basketballista to ng ng Francisco Barsaga. And speaking of basketball, ito nga po nung kahapon ba to, yung medyo mainit na laban ng Milwaukee Bucks tsaka Pacers na kung saan nagwala si Idol Giannis Antetokounmpo. Dahil nakuha niya po ang kanyang franchise or career high na 64 points. Ang dapat pala po dyan, pag franchise record, dapat po yung game ball ay ibibigay doon sa kung sinong nakakuha ng franchise record. Ang problema po, mga kabisyo, pagkatapos po ng game, kinuha po ng Pacers, kaya galit na galit si Uncle Giannis. Sinugod pa doon sa loob eh. Ay, hindi nagkaintindihan. O, Tang, logican na natin to, Tang, para tapos na. Ay, sige, logican mo na yan. Logican na yan. Alright, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well, ganito po yun, mga kabisyo. Bakit kailangang humantong sa ganito ang pangyayari? Oh, no! Pwede namang magbigayan, di ba? Alam niyo, mga kabisyo, yung pagpakumbaba, yan po ay isang positibong katangian na masasabi natin na nagpapakita ng kakayahang magbigay ng respeto sa iba o tanggapin ang sariling kahinaan.
at magkaroon ng bukas na isipan. Diba? Ngunit may mga sitwasyon po na ang dahilan kung bakit hindi nating magawa magpakumbaba. Ano po ba yun? Ito po isa sa mga yung ego tsaka pride na sinasabi natin. Ang mga tao po maaaring maging laban sa pagpakumbaba dahil sa mataas ang ego o yung pride. Ang pag-aalinlangan po na tanggapin ang pagkakamali at pagpapakita ng kahinaan ay maaaring maging hadlang sa pagpapakumbaba. Halimbawa, nakasakay ka ngayon sa UB Express ngayon. Bigla kang umutot. Dahil sa pride at ego mo, hindi ka amin. Meron bang na ba kayong narinig na kasabay niyo sa sasakyan na sorry po, ako pong umutot. Wala, di ba? Kahit nga sa bahay, walang umaamin. Kaysa nalang mahuli mo eh. So, tandaan niyo po mga kabisyo, ang pagpapakumbaba po ay isang proseso na maaaring maging bahagi ng personal na pag-unlad. Mahalaga po yung self-reflection na ginagawa natin, na sinasabi natin, upang malaman ang dahilan sa likod ng hindi pagpapakumbaba. And I thank you! Oras po natin, 6:35 on the clock. Keeping it company straight up until 9 o'clock in the evening. Kasama pa rin po, your Suli! Diego Bandido! At syempre, kasama pa rin po ang pinakamatalino sa lahat! Wag na wag pong bibitaw, manong driver, angkol. Kasamang pasahero mo, hindi kayo aantukin dito at bawal matulog. Kasi pag natulog ka, malay mo, paggising mo, nasa kabilang buhay ka na. Kaya mga kabisyo, cool ka lang. Here's a song coming from Prettier Than Pink. Cool ka lang. Keep it locked in right here on Metro's #1. This is 90.7 Love Radio. Sasakyan si Ka.